Let's eat later. Kain tayo mamaya. Kain tayo mamaya. I'm eating mango. Kumakain ako ng mangga. Kumakain ako ng mangga. My older sister is reading. Nagbabasa si ate. Nagbabasa si ate. I will go home early. Uuwi ako ng maaga. Uuwi ako ng maaga. I'm tired. Pagod ako. Pagod ako. Don't talk to me. Huwag mo akong kausapin. Huwag mo akong kausapin. Read news. Magbasa ka ng balita. Magbasa ka ng balita. I'm watching news. Nanonood ako ng balita. Nanonood ako ng balita. I'm cooking rice. Nagluluto ako ng kanin. Nagluluto ako ng kanin. I'm studying. Nag-aaral ako. Nag-aaral ako. I'm working. Nagtatrabaho ako. Nagtatrabaho ako. The dog is sleeping. Natutulog ang aso. Natutulog ang aso. He or she is singing. Kumakanta siya. Kumakanta siya. The child is dancing. Sumasayaw ang bata. Sumasayaw ang bata. I'm running. Tumatakbo ako. Tumatakbo ako. The cat is running. Tumatakbo ang pusa. Tumatakbo ang pusa. He or she is drinking. Umiinom siya. Umiinom siya. He or she is praying. Nagdadasal siya. Nagdadasal siya. I will explain. Magpapaliwanag ako. Magpapaliwanag ako. We will go out later. Lalabas kami mamaya. Lalabas kami mamaya. Will we meet later? Magkikita ba tayo mamaya? Magkikita ba tayo mamaya? What do you need? Anong kailangan mo? Anong kailangan mo? I will give it tomorrow. Bukas ko ibibigay. Bukas ko ibibigay. It's cold today. Malamig ngayong araw. Malamig ngayong araw. My head hurts. Masakit ang ulo ko. Masakit ang ulo ko. I'm alone. Mag-isa ako. Mag-isa ako. I'm sitting. Nakaupo ako. Nakaupo ako. I will buy shoes. Bibili ako ng sapatos.
Bibili ako ng sapatos. It's hot outside. Mainit sa labas. Mainit sa labas. Tell me. Sabihin mo sa akin. Sabihin mo sa akin. Did you already eat? Kumain ka na ba? Kumain ka na ba? May I borrow? Pwedeng pahiram? Pwedeng pahiram? I don't like you. Hindi kita gusto. Hindi kita gusto. I like you. Gusto kita. Gusto kita. I will go with you. Sasamahan kita. Sasamahan kita. Are you sure? Sigurado ka ba? Sigurado ka ba? This is just easy. Madali lang ito. Madali lang ito. I know. Alam ko. Alam ko. Sorry. Pasensya na. Pasensya na. Thank you for everything. Salamat sa lahat. Salamat sa lahat.